DWIZ882. Naririnig sa buong kapuluan sa pakikipagtulungan ng aming mga kapatid na himpilan. 89.3 DWIZ Dagupan, 94.3 DWIZ Palawan, 936 DWIZ Mimaropa. Kasama rin ang mga piling himpilan ng RPN Nationwide. Sinusuyod ng buong pwersa ng DWIZ News at Public Affairs ang buong Kamaynilaan upang mayatid ang mga latest na kaganapan. Mga balitang dapat ninyong malaman. Ito ang DWIZ Balita. Mas todong pagbabalita. DWIZ Balita. Nasabugan ng isang lugar malapit sa isang massage parlor sa Cebu City. Ayon sa PNP Cebu Station 4, alas 3 Gs kaninang madaling araw nang matanggap nila ang report kaugnay sa naturang pagsabog. Sinira ng nasabing pagsabog ang salamin ng massage parlor sa 3 Norte Street sa Barangay Mabolo. Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang nasabing insidente, partikular ang motibo rito. Samantala, 5 minuto matapos ang pagsabog, isang malaking plastic na bote na may lamang ammonium nitrate ang natagpuan ng mga otoridad sa labas ng isang bar sa Archbishop Reyes Avenue sa Cebu City. Para sa karagdagang impormasyon at mas marami pang mga balita, bisitahin kami sa aming website www.dwiz882am.com at sundan ang aming Twitter account at Facebook page DWIZ882. Ako po si Jopel Peleño. Balitang kapaki-pakinabang sa mga mamamayan. Inyong nalaman sa DWIZ Balita. Maging updated sa mga balita. Mas todong pagbabalita. DWIZ Balita. Mga isyong legal ay pag-uusapan. Bibigyang daan mga karapatang dapat ipaglaban. Sasagutin ang katanungan ng mga taong naghahanap ng katarungan. Dito sa programang Laban para sa karapatan. Kasama si Atty. Lorna Kapunan. Laban para sa karapatan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sabado na naman at nandito po tayo sa Laban para sa Karapatan. Sapagkat marami tayong hot legal issues at ang laging tinatanong ng lahat ng stasyon sa mga interpretasyon ng mga controversial legal issues is our guest today. He's a good friend of mine, not my age, much younger. Siya po ay nag-graduate sa University of the Philippines, the best law school and undergrad school in Diliman. UP AB Political Science in 1983, ang kanyang pre-law, cum laude. And then she proceeded to take law at the University of the Philippines College of Law, batch 88 po siya. Recently, February, you founded your own law firm? Yes, I did. But she is well known for her specialization, family law, civil and corporate litigation. Noong 2009 po ay naging dean siya ng Lyceum University College of Law, and now she is the chief. Well, not naman chief, I'm just the The chair. head of the mafia ng lahat ng mga law schools sa Pilipinas. Siya po ang inelect na head. I am very pleased and honored to have with us Dean Soledad Sol Mawis. Say hi. Good morning, and thank you for inviting me, Lorna. Thank you very much. I know, thank you. Thank you for coming. I know, galing ka pa ng Antipolo. 3-hour traffic from there to here to the station. Yun ang one of our pag-uusapan natin mamaya. And of course, kasama po natin ang aking co-anchor dito, si Jaime Regalario, chairperson ng Kilusang Makabansang Ekonomiya. Greet our guests. Magandang umaga po sa lahat ng tagapakinig ni Atty. Lorna Kapunan. Isa na namang araw ng pagtatalakayan ng napakahalagang paksa. Okay, so yung mga gusto pong mag-call in, you can call us at our hotline, DWIZ hotline 470-1750 up to 54, or mag-text po kayo sa
0917-350-2378 or in my own personal hotline 0920-970-4037. Pwede rin po kaming mapanood at mapakinggan live sa www.dwiz882am.com. Dean Sol, maaaresto ba ang isang Trillanes? Hindi po, habang hindi po naglalabas ang hukuman ng warrant of arrest, hindi po dapat siya maaresto. What is the situation on an amnesty? First, maybe mag-polisay kasi yun ang ating kurso na napakawalang polisaya nga yung course natin sa UP. No? There is a distinction between amnesty and pardon. Yes. At saka meron ring conditional pardon. Yes. May conditional amnesty ba? Can you walk through these terms with sa mga nakikinig, no? Para maintindihan natin kung bakit magkakaroon ng crisis kung hindi naiintindihan ng ating Pangulo or his legal advisors kung anong ibig sabihin ng amnesty. Malaking bagay ho ang diferensya ng amnesty sa pardon. Unang-una ang amnesty, hindi lamang po ang presidente ang nagpapalabas ng isang amnesty. It has to be concurred by the Congress, no? So, ibig sabihin ho niyan, desisyon lamang, hindi ho yan desisyon lamang ng presidente, kundi pati ang Kongreso. Hindi katulad ho ng pardon, maaaring ang presidente ang magbigay ho ng pardon. Pagkatapos sa pag-amnesty, talagang full restoration of civil and political rights. Sa pardon, maraming pang kondisyon na pwedeng i-impose dyan, no? Ang tanong lang ho talaga dyan, kung ang dalawang branches of government, presidente na ho, at saka kongreso, naglabas ho ng amnesty, pwede ho ba sa isang proclamation ng susunod na presidente, bawiin ho niya yon? Pero ang issue ho kasi ngayon, hindi naman ho kasi yung binabawi yung amnesty sa pangkahalatan. Ang sinasabi lang ho, insofar as Senator Trillanes is concerned, hindi niya na-comply yung mga conditions para siya dapat bigyan ng isang amnesty. Kasi ang dapat lang ho natin namin, kasi yung mga ibang tao ho, akala ho nila binabawi ni Presidente yung amnesty sa pangkahalatan. Hindi po, hindi ho niya yun ginagawa. Ang tinutukoy lang niya insofar as Senator Trillanes is concerned, hindi daw niya ginawa yung dalawang conditions. Ano yung conditions na yun din? Yung una hong condition ay yung magsumite ng application para ho nga mabigyan ho siya ng amnesty. At pangalawa, meron hong express acknowledgement of guilt. Yan daw hong dalawang ho yan, hindi ho niya binigay. At ano ho daw ang hindi niya ginawa. At ano ho daw ang katibayan. Una, insofar as the application is concerned, naglabas ho ng certification yung DND na wala daw ho silang kopya nung sinasabing application. Pangalawa ho, base sa isang footage ho ng isang kilalang istasyon ng TV ho, meron ho silang pinakita na sinasabi ho ni Ginoong Trillanes na hindi daw niya inaamin yung nakasalanan, yung ginawa o pag-participate ho niya dun sa mutinies, no? So sabi ho ni Presidente, base sa kanya sa proklamasyon, hindi ho niya ginawa yung dalawang conditions. Hence, null and void daw po from the very beginning yung amnesty decree na binigay po sa kanya. Napakalinaw no, Ka Jimmy, no? So, sa mga nakikinig, hindi tama yung sinasabi ng, because the media does not know the difference between revoking amnesty and not fulfilling the requirements for an amnesty. Yung proclamation po ng presidente na iniwanan niya sa kanyang caretaker Department of Justice Secretary, nakalagay sa proclamation, yung dahil hindi na-comply ni Senator Trillanes ang two requirements, no, na Yes. sinabi ni Dean, void ab initio. Kasi Ka Jimmy, di ba kilala natin yung mga kasama sa amnesty na yan, ano? At sila nagtatanong ngayon kung lahat ba sila, kasi maraming pari dyan, civil society, clergy, mga hindi lang military yan, ano, ay sakop sa amnesty na yan. So there is an uncertainty. Yes.
baka i-review pa rin yung kanila, nag-move on na sila. Opo, palagay ko, may nagtanong nga po sa akin, ibig ho bang sabihin niya, pwedeng buksan yung iba. Sabi ko nga ho, kung nagawa ho niya kay Senator, wala naman hong bakit hindi niya pwedeng reviewin ho yung iba. Especially those similarly quote-unquote situated with the Senator. Kaya ho, sa akin, medyo talagang uncertain, lalo na ho dun sa mga nabigyan, kasi hindi nga ho alam. At saka ang pinakaano ko ho dito, yung certification na na-issue. Yung certification kasi sinabi na wala silang kopya. But does it mean na pag wala kang kopya, ibig sabihin ba nun, hindi siya nag-submit? Kasi pwedeng wala silang kopya kasi siguro naglipat ng opisina na misplaced. Pero para ho sabihin na i-equate na wala silang kopya, hindi siya nag-submit. Those are two different things. Kaya ho yung pinakita po ni Senator dun sa kanyang video clip na nakuha niya sa isang istasyon, nakita ho na talagang nagsasubmit ho siya. Naka-focus ho yung application form. May picture pa ho siya. At sinasubmit ho niya. And sa akin, alam ni Atty. Kapunan ho yan, may presumption of regularity on the performance of a public duty. So, nung sinabit ho, binigyan ho siya ng decree, di ibig sabihin ho, ang gobyerno ngayon dapat patunayan na walang, kasi the presumption is in favor of Senator Trillanes So, it is incumbent now upon the government to prove na talagang hindi niya ginawa yung dalawa. Pero para lamang sabihin na wala silang kopya. Medyo, yung kulang. Tama yan, no? Yung before the show nga, kasi kami ni Dean nagpa-practice ng family law. Sabi nga ni Dean, sinabi niya sa klase niya, no? About the marriage certificate. Yes. Doon sa marriage, pagkahukasal, at walang kopya ang local civil registrar o kaya ang Philippine Statistics Authority ng marriage certificate, hindi ibig sabihin na hindi sila kasal. Just because nawala, ibig sabihin hindi nakasal. So, iba ho yung wala at hindi ho yung, iba ho yung hindi nag-submit. Or hindi makita. O hindi makita. Tama Okay, po. because yung mga Jimmy, yes? Meron yatang problema ang gobyerno dyan dahil yung recent interview, yung press con ni Senator Trillanes, ipinakita niya yung mga kopya na ang allegation niya was given to him by sympathizers within the DND na ipinakita niya sa media yung kopya, doon niya nga lang sabi, hindi ako nagsabit ng affidavit dahil incorporated na pala dito sa application yung admission of guilt. Yes. So pinakita niya sa media at nakuha ng litrato ng mga dyaryo at nakuha sa television. So paano maapektuhan ngayon yung Totoo. ngayon, parang nailabas na yung ebidensya niya at sinasabi niya yung source niya, DND. At meron na rin nag-certify at ang spokesman sa nagpasumpa ng panunumpang loyalty uli sa Republika na totoong kasama si Senator Trillanes sa nabigyan ng amnesty. Actually, it comes at a bad time, di ba, Din? I think so. Lalo na mataas ang bilihin. Tapos biglang meron kayong, where did this Kanya come sinasabi nga nila na baka ito gimmick ng kanyang handlers ng Malacanang, no? Because nagugutom ang tao. Yun na nga, may galunggong treated pa with formaldehyde, ano? Formalin. Yung presyo ng sili is namamalengka ka Jimmy. Bicolano ka pa naman, di ba? Gusto ko yung may sili pero So, 3 pieces. Tatlong piraso ng labuyo, 10 piso sa sachet. At yung isang Dati magkano yan? ay isang dakot yun na nakapalot sa plastic, 5 piso. Tapos saka yung sili ng pansigang, yung verde, 1,000 isang kilo. Wow. So kasi madami dapat bigyan ng priority ang government, no? We know that. Din, no? And the last time nangyari ito, nagkagulo sa train, naging issue naman and you weighed in on this also, naging issue naman yung impeachment ng ating Chief Justice, no? So, Parang ang daming nangyayari. Ang daming nangyayari. Pag nangyayari itong mga economic
crisis natin nagkakaroon ng distraction. May legal issue na lumalabas. You think that is intended? Parang, well, I'm not, well, how would I put it? Ako bilang ordinaryong tao, I just try to appreciate things as they are. Kaya lang hindi mo mawawala sa isip mo na, bakit ganito ang timing nito? Nag-iimbestiga itong si Senator Trillanes tungkol sa isang usapin, then all of a sudden, ito naman. No, pangalawa, hindi mo rin maalis na number one kritiko ng administrasyon is si Senator Trillanes. Tapos nangyari ito. So you cannot dissociate this proclamation and treat it as if in isolation. You have to take it holistically, no? Kaya tuloy yung mga tao nagtatanong, bakit? Ano ba nangyayari? Diba? Kaya tuloy yung mga ibang tao sinasabi, this is one way of silencing the guy. But the more, you know naman, Senator Trillanes, he will not be silenced. Kaya, tama ho, naniniwala ko, tama yung analysis ho nyo, na parang sa dami ng issues, parang itong issue na to, na-cloud na lahat ng issues, no? Kasi ito na ngayon ang pinag-uusapan Yung issue sa train, wala na. Yung issue ng bilihin, parang naging secondary na lang siya. Kasi pag nanonood tayo ng TV, lagi ang pinag-uusapan, itong issue na At saka yung the reason he went to Israel, no? Ang issue doon is, pag pumunta ng Israel, yung pala bumalik, meron na siyang weapons agreement with Israel. So, madami talagang dapat tignan dito. But from the point of view of what is legal, hindi ba yun ang economic crisis the President, ikaw, you took 3 hours from Antipolo. It takes 3 hours to go from on a Monday to Antipolo. Friday, yes. Okay. Yeah. And all of this, hindi ba ka, Jimmy, all of this crisis is happening because nag-increase ang prices ng mga basic commodities. Number 1. Number 2, well, our economic managers bliniblame ang global increase ng price ng oil, no? But within our own state, hindi naman without authority ang government, no, to take control of the situation. Yes. Emergency powers, ang pagkaintindi kasi ng mga normal people, ay hindi sa abnormal ang mga lawyers, emergency powers, pag sinabi mo, takot na tayo, martial law. Or dapat may kudeta, kagaya na nangyari kagaya naman ginawa ni Trillanes, no, kudeta. But isn't the Constitution a basis for a president like Duterte declaring an economic crisis and taking hold of the powers of the executive, such as hoarding? Kung may rice hoarding, bakit meron tayong head ng National Rice Authority na nagsasabing, let us legitimize smuggling? Parang, hello? Isara mo yung mga factories or yung mga warehouses ng hoarders, no? Yes, yes. Implement lang yung laws. Mga cartel, di ba? Why don't how will the legal community as lawyers view the grant of the only emergency powers to the president to help solve this economic crisis? Sa akin kasi pagtingin dyan, pagdating ng yung emergency powers, no, pwede nga gawin yun to justify it. But again, we put it in the proper political and social context. Ako, magiging, ito prelude na naman to sa imposition of martial law. Yun lang ang problema kasi. Nagkasabay-sabay, tapos ganito yung reaction, ganito ang nangyayari, kaya tuloy yung mga, lalo na yung mga ibang abogado, okay, miski ako, magsasabi ako na, mag-iisip din ako, ano ba to? Bakit bigla na naman may emergency powers, diba? Kaya sa akin, sana man lang, i-implement strictly muna yung mga batas. Kung sinasabi nilang hoarding, I agree with you. May hoarding laws, di ba? May hoarding laws. May laws against rice cartel. Oo, yung mga ganun. Oo, Kajimi. Hindi ganun kadali kasi na may crisis talaga, no? Pero ang solution mo immediately is to use the emergency powers. Kasi it might even aggravate, no? Kasi kung halimbawa yung oil cartel, they can use it as a power din kung ang threat baka i-nationalize tayo, no, na i-take over ng government yung oil industry. So we might as well pressure him now by declaring a
boycott of supply, no? O kaya yung i-hoard nila at huwag kang padala ng oil. 1 month kang walang oil, you're thrown back to the I-hostage dark ang country ages. natin, Oo, especially kung global pangalawa, cartel yan. Pangalawa, you came out with an economic program, yung build, which is borrowing dependent. So the only way by which you can loosen the grip and come out with lenient conditionalities is to show them that you have a politically stable structure na matatag ka na, na hindi ka pwedeng girayin ng anumang unrest. So definitely you have to show na the system still works. Yes. Now, you declare powers, then mag-iisip yung creditors mo, especially yung mga commercial banks, no? And at the same time, yung pagbenta mo ng mga bonds dun sa domestic borrowing, no? And in China, tataasan nila yung interest rate nila o kaya hihingi sila mas malaking conditionalities because any declaration of emergency powers will signify weakness on the part of the political structure. Kaya kung weak ka, ba't ako magpapautang sa'yo? So you will have to show you have a stronger economic base. Yes. Ngayon, to show it will take time. Kung mag-declare ka at may pumalag, hindi nagkaroon lalo ng malaking unrest. So malalim na pag-iisip yan, hindi yan yung dali ang gagawin, no? Maliban na lang kung nag-init yung ulo ng presidente, talaga nagalit, no? Ang punto ko, at this point in time, baka pwedeng bigyan mo ng attention muna itong krisis na pangkabuhayan. Kasi ano na to pag ang krisis ng pang-ekonomiya bumaba sa tiyan, ibang klase yan. Food basket. Di ba ganyan yung French Revolution, no? Yung humingi ng tinapay na yung biro Tapos sa sabi ni Marie, na give them cake. Sabi ni Marie Antoinette, nung nagugutom ang French people, bread lang ang gusto sabi ni Antoinette. Give them cake. Give them cake. Yung insensitivity ba ng gobyerno na... Saka yung problema ng pagkain, spontaneous yan, no? May spontaneous combustion yan. Hindi yan nangangailangan ng leadership. Yung French Revolution was led by a watchmaker. Hindi nang galing sa akademya yung liderato. Kaya nung sumiklab yan, nung sinidge yung Bastille, tao mismo nagpunta ron. Talagang inaagaw nila yung baril doon na naka-imbak doon sa gunpowder sa Bastille. That's the only time na yung academe saka yung mga political leaders nagkaroon ng tapang para sumali at inagaw nila yung liderato dahil magkakaroon ng anarchy. Kaya nangyari 15 years of reign of terror yan when they were able to take over Patayan ng patayan for 15 years hanggang sa bumalik uli sa military yung control under the leadership of Napoleon Bonaparte. So Siguro, what I'm saying, yeah. hindi yung pagkain o yung problema sa tiyan, nagkikreate yan ng isang aksyon na hindi pinaplano. Biglang pumuputok yan. No? At pag pumutok yan, ang hirap i-lead dahil paano mo i-control yung anarchy. So that's the biggest problem, I think. That So tama government should ka Jimmy, no? Tama ka Jimmy. Maybe declaration of emergency powers, baka nga event of default yan sa loans natin, ano? Hindi ba? Pag may change in government or may change in political structure, could be an event of default sa ating mga international loans at pag may tinatawag na event of default, yung utang mo na dapat mo bayaran in 50 years, babayaran mo na lahat because it pre-terminates the loan, mga event of default. Pero, sandali ka, Jimmy, gusto ko lang tanongin kay Dean, does the President need to declare martial law, emergency powers? Hindi ba nandyan naman ang Constitution natin that gives the state police powers? Yes, and everything is within his means and reach. If he really wants to address this issue of problems of rising costs and hindi sa at tingin ko unang-una hindi muna niya kailangan siguro ng emergency powers. I-address lang niya. Unang-una explain niya sa atin bakit tayo nagkakaginto because I thought again as an ordinary citizen who's not knowledgeable in laws on economics, ang sabi niya pag train daw lalaki ang purchasing power mo. Bababa daw yung tax ng isang ordinaryong tao. Pero bakit ganun? Meron kang pera, pero ang mahal ng bilihin. Tama. And I have yet to hear somebody explain it to me. Bakit ganun? Akala ko ba marami ako mabibili kasi konti na lang yung bumaba ang tax base na babayaran mo, di ba? Kaya parang
all these things, parang sunod-sunod, kaya nakakagulo eh. Tapos meron pa kayong political issue, meron kang economic issue, tapos yung pang-araw-araw mo ang traffic, di ba? Imagine, I find myself stuck in traffic and then you listen to the radio. What do you hear? Political issues, economic issues. You're so tense kahit nagalit ka. Natotrauma. Diba? Natotrauma to. At hindi pa rin natigil yung mga extrajudicial na yan, because the fight against drugs continues. Yes. But parang pati yun nasapawan na yung issue ng extrajudicial killing. Right now, actually, etong issue, maybe, if you are to see the good out of the bad, maybe now is a test case because bago ang Supreme Court natin, Yes. bago ang leadership, bago ang Chief Justice. At yung issue ng Trillanes and amnesty, aakyat yan sa Supreme Court. So, Opo. test case rin yan sa Supreme Court, di ba? Opo. In fact, Then, the fact is the petition that was filed by the senator I read in the news was already raffled to a division chaired by Justice Peralta. Peralta himself. Yeah, so I think, given all these things about the Supreme Court, this is going to be a very interesting development. Interesting yan. Yeah. Titignan natin yung independence ng Supreme Court Yes. kasi kung maniwala tayo sa mga rumor mongers, si Justice Peralta is a Chief Justice in waiting. Wow. Ganun daw yun. No? So, tingnan natin. But hindi lang yon yung effect ka, Jimmy, sinabi mo, no? The effect on the military. Kasi yung mga military, kung totoo man nga ang nagbigay ng evidence, galing sa military. Senator Trillanes. According to Senator Trillanes, we can see also a divisiveness sa military. Yes. So, abangan, 11:30, station ID na muna. Laban para sa karapatan. Kasama si Atty. Lorna Kapunan. Patuloy na naglilingkod sa bayan. Mas todong pagbabalita. Mas todong pagseserbisyo publiko. Ito ang DWIZ 882. Mas todong lakas. Mas pinakikinggan ng buong bansa. DWIZ 882. Maririnig saan man panig ng daigdig. Mag-livestream lamang sa www.dwiz882am.com o i-download ang official DWIZ 882 app sa Apple Store at sa Google Play Store. DWIZ 882. Mapapakinggan worldwide. Sinusuyod ng buong pwersa ng DWIC News at Public Affairs ang buong Kamaynilaan. Upang mayatid ang mga latest na kaganapan. Mga balitang dapat ninyong malaman. Ito ang DWIC Balita. Mas todong pagbabalita. DWIC Balita. Balik bansa na ang Pangulong Rodrigo Duterte matapos ang halos isang linggong pagbisita sa Israel at Jordan. Sa kanyang pagdating sa Davao City, ipinagmalaki ng Pangulong Duterte ang mga accomplishments sa pagbisita sa mga nasabing bansa. Kabilang dito aniya ang mga programang magbibigay ng trabaho sa maraming Pilipino. Muli naman nagpasalamat ang Pangulo sa mga gobyerno ng Israel at Jordan sa nasabing kasaysayan niyang pagbisita. Para sa karagdagang impormasyon at mas marami pang mga balita, bisitahin kami sa aming website www.dwiz882am.com at sundan ang aming Twitter account at Facebook page DWIZ882. Ako po si Jopel Peleño. Balitang kapaki-pakinabang sa mga mamamayan. Inyong nalaman sa DWIC Balita. Maging updated sa mga balita. Mas todong pagbabalita. DWIC Balita.
Are you an HR practitioner interested to work in Palawan and join the bustling hospitality industry? If you are, City State Asturias Hotel Palawan HR department has immediate need of a human resources officer and an HR assistant/company nurse. Both candidates should be college graduates and preferably female. The HR officer should have at least 2 years experience in the same field, while the HR assistant nurse should be a licensed nurse and must be willing to do office work. All applicants can be residents of Palawan and or willing to be assigned in Palawan. Interested applicants, please send your resume at any of the following email addresses: hdrdmgoh@gmail.com or jessamine@gmail.com or call 02-304-7300 and look for Miss Jessamine Alimon. Abangan ang programang Laban para sa Karapatan kasama si Atty. Lorna Kapunan. Programang magliliwanag ng mga usaping legal at mga payo tungkol sa inyong karapatan. Tandaan ang programang Laban para sa Karapatan. Sabado, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali kasama si Atty. Lorna Kapunan. Laban para sa Karapatan. Laban para sa Karapatan kasama si Atty. Lorna Kapunan. Nandito na naman po tayo at just before the station ID, ang topic po natin yung test sa independence ng mga institutions natin. No? So sabi natin, yung issue ni Trillanes, aakyat yan sa Supreme Court. No? There is the other issue of, is he a civilian? Yes. And covered by the regular courts? Kasi ngayon, meron isang regional trial court sa Makati na pinag-aaralan daw, no? Kung justified yung issuance ng isang warrant of arrest after all these years, no? Twice elected senator, is there prescription against the government, no? Or is he a soldier? Because at the time daw na kinumit yung offense, sundalo siya. And therefore, ang daming track ng mga sundalo dyan in the Senate premises ready to implement a court-martial. So, what would he be? Okay. Sa akin kasi, yung dun ho sa RTC na kaso, no, yung RTC na kaso na yun, dinismiss on the basis of a certification that was issued by the DENDI and the Defense Secretary na kung saan sinasabi na may amnestia. So, na-dismiss ho yung kaso. Ngayon ho, binubuhay nila. Well, as just a professor in remedial, ang unang ano ko dyan, can you now modify, alter a decision that has already attained finality? Diba? Para bang after all these years, kailan ba yan dinismiss? Ang tagal na kasi 2 beses na siyang nahalala, Senator. Pwede mo bang baguhin? Ngayon, kung sa akin kasi no. Okay? Because there is a decision already that has attained finality. Now, what is the remedy? The remedy sana, yung tinatawag nating petition for annulment of judgment if they claim that there was fraud in the issuance of the decision. But that is not an available remedy pagdating sa criminal case. Kaya ngayon, binubuhay nila by way of motion. Pero ang una dapat, ang tingin ko with due respect to the judge, is talagang meron pa ba siyang jurisdiction to reopen the case after all these years? Because you have a final and executory judgment. Now, the judge may just say, sorry, I can no longer have jurisdiction because precisely it's a final and executory judgment. Or he sets it aside. But what will be the basis of setting it aside? Wala pa namang sinusumite na action na ay o pruweba that there was fraud or there was a mistake. But it's too late in the day. Kaya ang nakikita ko talaga dyan, at the end of the day, it will be the Supreme Court who will decide whether the decision that has already attained finality can be set aside. Malaki yung, katulad ho nung nangyari ho na impeachment, yung mga issues pertaining to remedial law, napakaganda ho Kasi imagine ho, it was dismissed, he was acquitted. Technically, the dismissal amounted to an acquittal. You reopen it, aren't you putting the person in double jeopardy? So, ang daming constitutional, doon naman sa usapin na siya ba ay sako pa rin ng court-martial, he's already a civilian. Correct. Even if it is allegedly void ab initio. Yes. Yung void ab initio na yan, favorite word na ng
madlang tao because si Chief Justice void ab initio din, ano? Yes. Speaking of which, pinag-uusapan natin ng Supreme Court, meron na kang pending impeachment charge ang lahat ng mga bumoto for the impeachment of the Chief Justice sa Congress. So, what do you think of co-warranto? Co-warranto ba yan or impeachment ng mga... Impeachment ata po yung final. Yung 8 na bumoto to have her removed. Ang huling basa ko ho dyan, parang nakita ho na it's sufficient and form and in substance. No? So siguro... Pinalusot nila na sufficient in form and substance. Until and unless meron na hong resolution yung House, they still have the right to discharge their functions and duties. So pag may nagtatanong, ano masabi ko, it's more fun in the Philippines. It's more fun in the Philippines. Ang dami-daming nangyayari na parang, ay, okay. Okay, buti sinegue natin yung it's more fun in the Philippines because issue ngayon yan, ano? Ka-Jimmy, di ba? Dapat magbukas na ngayon ang Boracay. At na-solve na raw yung problem. But apparently, only 30% of the establishments there have complied with the requirements na dapat may sanitation, sewerage, and all that. So, yun ang anong gagawin ngayon ng gobyerno. So, right now, yung authority ng government, whether at the national and local level, is tinitesting na ng mga circumstances. Ako yan sa Boracay na yan. Sa totoo lang talaga, I'm for it. Oh yeah, ako din. That is isa yan na pagpapakita ng political will ng gobyerno. Yeah. Kasi talagang nasara niya, nilinis, tapos environmentally okay. So, Tapos hindi siya pumayag ng casino doon. Pinanindigan rin niya, no? Kung gusto niya, kung Kaya. gusto ng gobyerno, kaya ho niya. Kaya I'm very supportive of that. Oo. Pero yung mga iba, katulad yung ina-explain niyo sir kanina na yung mga sa economics, kung kinaya ho sa Boracay na lahat umuo, kaya ho niyang gawin siguro sa iba pang assets, facets ng ekonomiya. Kasi he has the political will. Because while all of these political controversies are ongoing, hindi natin namalayan na nag-increase na naman ang gasolina. Kanina, nagpa-full tank ako. Yung pera ko sa full tank, half tank na lang. Yes. No? Hindi kailangan ng emergency power. Siguro regulation. Yes. How can they arbitrarily increase the price of oil? Pati tubig, no? Basic necessities, basic utilities, sumabay ang tubig, sumabay ang electricity. Who is regulating these things, no? Tama. Sinong nagre-regulate nito? Kung hindi kaya ng consumer protection ng DTI, the DTI is directly under the President. Correct. Yun ang bigyan niya ng ano. Paulit-ulit ako niyan dito sa programa na. Hindi ba, bakit pa tinatawag na public utilities yung mga yan? If it is under the hand and being controlled by profiteering private sector. Yan ang punto ko. These are things na pwedeng gamitin yung emergency power. And even without an emergency power, pwedeng umakto yung presidente dyan. Police power lang yan sa Constitution din. Public utility yan eh. Bakit pa nasa kamay niyan? I-nationalize yan. Pwede yan eh. I don't think that you need a special power to do so. Pangalawa, nung ipin-privatize yan, yun ang illegal act when it was privatized. So all government has to do is to take it back under its administration. Kasi yung privatization daw yun ang sagot nila sa incompetence ng gobyerno. So, because government cannot run these public utilities, pre-privatize nila. Hindi ba mali ating solution na yun? Mali. Parang, ang dalawang reason na binigay, incompetence on the part of the government and corruption. The public utility, and corruption. Kung corrupt, kulong mo, di ba? Kung incompetent, tanggalin mo. Tanggalin mo. Ako hindi ko maintindihan bakit ang dami hong bigas na may bukbok. Oo nga. Ako yun lang yung basic. Hindi, Either na hoarding yan, na tinago, o tinanggap. Or alam mo ang meron ng experience dyan, ano? Or tinatawag na double invoicing. Baka na-invoice na yan nun. At hindi invoice na yan nun at hindi dineliver sa mga agencies, no? Tinago na lang sa factory. Mamaya, nung nag-crisis, in-invoice na naman nila at dineliver. So,
Kanya na bukbuk yan. Anyway, may vitamins naman daw yung bukbuk na yan eh. Protein. Ang problema Kajimi. dyan, yan lang ang tanging solusyon na lumalabas ngayon no, ng Department of Agriculture na may shortage, mag-import. Oh. Ngayon, mag-import dahil hindi pwedeng increase yung production overnight. Pangalawa, there is no chance by which they can increase the production dahil hindi profitable on the part of the farmers. Wala kang yung public utilities mo, privatize, ang taas-taas ng cost of production, ang mahal ng kuryente. Lahat, kuryente, fertilizer, farm to market, lahat. Wala tayong petrochemical industry, all imported. Ini-import mo, at ini-import mo dun sa potential competitor mo dun sa production ng rice. Jimmy, kung naiintindihan ng mga nanay kagaya namin, no? At ikaw na political economist, bakit hindi naiintindihan ng kabinete yan, ng presidente yan? Ito ba yung classical, mahirap gisingin ang gising? Di ba, it is so evident na gutom ang tao. Huwag mong maliitin yung kapasidad ng isang nanay na maging magaling na ekonomista. Di ba? Kanya nga, matagal the ko na best sinasabi economist. dito, the best economist, na pagkasweldo ng tatay, bibigay na lang yan sa nanay. Kanya nga, yung hindi nga mag-iisip kailangan. Ang sinasabi ko nga, i-budget yan. yung pinakamagaling na economist ay yung nanay. Correct. Hindi tayo nag-aral ng home economics or hindi tayo galing sa UP School of Economics na alam ko na gusto mong ipasara. Jimmy, lagi mo sinasabi sa programang ito kasi mga neoliberal daw sila. Pero tignan lang natin, 16 million daw popularity votes, no? But sa mga 16, mga nanay, they are already complaining. Isang nanay narinig ko on the air, no? Yung 100 pesos na budget niya is for 3 meals. 3 meals a day. For a family of 3 to 5, no? Ngayon, yung 100 pesos na yan, hindi na kasya. Sabi niya, bakit? Sabi nila, itong ginawa ng regulasyon ng gobyerno is will make her able to buy more, no? Hindi naman totoo yan because tumaas lahat ng Yung mga But anak ko nga eh. if you see it and I see it, can't the economic manager see Pero it? alam mo, kapag inatras nila yung train, mas lalong disaster eh. Kasi, Talaga po? Kasi, yung train is a revenue measure na I think ginagamit niya pangkamon to open up yung mga lending institutions. Kasi gumawa ka ng isang economic program na build, pero borrowing dependent. Na kapag wala yung borrowing, hindi magmamaterialize yung programa mo. At pag hindi nagmaterialize yung programa mo, mas malalaking problema ang darating sa'yo. So you'll have to continue thinking of better revenue collection schemes para maniwala sa'yo yung creditors mo o yung mga magpapautang sa'yo na kaya mong magbayad at kaya mong mag-impose pa ng maraming buwis na pangkukolekta ng pambayad mo regardless of whatever eventuality may happen. Now you can bite the bullets and you have a strong state, di ba? O yun yung problema. Ang problema ng gobyerno, Jimmy, ang sinasabi mo, even if it is clear, miski na nakikita ng gobyerno naghihirap ang taong bayan, hindi pwedeng umatras because hindi ba arithmetic, kung may home economics, meron ring arithmetic. Yung budget ng gobyerno sa General Appropriations Act is 3.4 trillion. Okay? Ang na-raise, this was last year, no? Hindi natin alam kung magre-reenacted budget tayo for this coming year, no? Yung 3.4 trillion na yan, ang magko-cover dapat yan, train 1. Magkano ang i-raise ng train 1, Jimmy? 92 billion lang yung nare-raise niyan at yung overall na kayang i-raise niyan is 130. So sa mga nakikinig, yung train na yan, even if sabihin natin na walang tax leakage na yan, 90-something billion yan. So do the arithmetic, 3.4 minus 90 billion, saan mo kukunin yung True.
kulang. Eh di ihihiram mo yan. So, okay. Anong condition na ihiram what are the conditions for borrowing? Number 1 is yung credit standing mo. Papahiramin tayo kasi Magaling meron yung tayong Luis. source of revenue which is train 1. Kaya ngayon, Common train sense. two ka na. Tanggalin mo yung train 1, sasabihin ng financial institutions, paano na kayo magbabayad? Tanggalin na natin yung debt na yan. O, default na yan. Pay all the debts. Ganyan yan. Iba So, siguro- ipit ang government. Iba siguro Parang may mo na mga yung- nagtaong nagsasabi na magiging Venezuela ba daw tayo? Yes. Ngayon ko lang naiintindihan. Hindi tayo bakit. bibigyan ng... Oo. Hindi tayo, we will lose our Hindi credit pag standing. inurong mo yan eh. Hindi tayo bibigyan ng magiging Venezuela na tayo. That is the Sana situation. maraming katulad nyo na nag-explain sa ordinaryong tao yung ganyang implication. Malaking bagay yan eh. Tungkulin niya ng ng NEDA. Tungkulin niya ng mga nag-isip ng train law na ipaliwanag nila. Hindi yung nagkikreate ng hallucinatory effect na dun sa mind na bababa yung ganito at magiging purchasing Mas power malaki, na, oo. hindi ganun dapat. Hindi mo naman sinabi na kung bababa nga yung taxes, lalaki yung budget mo, yung pera mo para mapambili. Teka, hindi mo naman sinabi sa taong bayan na mas mahal ngayon ang bilihin. Because mahal ang gasolina, mahal ang transport, mahal ang cost of production. Actually, yung train talaga ang cost niyan no? Malaking portion yan, pinatong ng train, dahil na yung lahat ng sugar-coated na produkto sa yung oil increase, yung oil price increase na every week. Hindi ba pwedeng i-regulate yan? At kung ayaw magpa-regulate, that's the time you tell them, I will bring it back to the fold of government control. Dahil public utility transport, public utility yan Tapos Di ba pangalawa, meron tayong basic industry energy, yung oil ang kaibigan natin si Secretary De Venadera, hindi ba siya yung head ng energy regulation? Yeah. Kaya yung Energy Regulatory Board dapat magkaroon ng ngipin yan na may police power talaga dapat at hindi dapat na perming pag may nag-file ng petition for increase of price ng energy, grant agad. Kung ganyan, puro grant na lang ng grant, pagsamahin na lang yung Meralco saka yung Energy Regulatory Commission. Parang isang entity na lang sila. Kasi ang point ko, maski nawala yung emergency power, they can do it if they want Yeah. to. Yes. Ibalik na lang nila sa fold nila yung control ng public utilities muna because it will sizably lower the cost of production. Kuryente yan Sa ibang bansa kaya nag-develop sa umpisa nung kanilang pagpapatakbo nung kanilang power industry. Sinasubsidize pa nila dito ang ginawang negosyo di lalong nagkawindang-windang. Tama. Alam mo, meron akong nabasa dito sa Constitution. And tamang-tamang nasa provision ng the national economy, national economic provisions ng Constitution. Yung giving the president powers in times of national emergency to take control of privately owned corporations and those businesses vested with public interest. So, yung nationalist, yung provision na yan, na it is not under the powers of the executive. It is under the provision on the national economy. Yes. So, realizing na, give the president powers in an emergency situation. Ang problema dyan, Dean, hindi ba like marriage? Dito na naman tayo sa marriage. The problem with marriages is, merong mga nag-denial, di ba? Yes. Yung issue ng denial, nangangaliwa na nga yung asawa mo, denial ka pa rin. So, how will you solve a discord within the family? Ganun din, di ba? In the In national fact, situation. I remember Dapat tanggapin ng gobyerno na may last problema. year, I think we talked about emergency powers when something happened in Marawi. Davao. Yeah. In Davao. O, yung sa bombing. Davao. Yung bombing. And ang natatandaan kong reaction ng tao was one of, bakit magkakaroon ng emergency powers ang gobyerno, ganyan. Mas takot pa hindi pa medyo nakita yung dapat ba, nagkaroon na ng putukan. I think yung paggamit kasi ng emergency powers, okay yan, no? But he has to lay really the basis and there must be factual basis Yes. for it. Because otherwise, it will create fear
especially now, everything is happening now, create fear na, is this a prelude? I remember that was last year. Is this a prelude to the declaration of martial law and everything? So I think dapat malinaw sa ating lahat na talagang may factual basis. Now, and secondly, sana But i-exhaust- remember, Dean, remember nung panahon ni Marcos, no? They had to create a factual basis. Yes, In yes. fact, now Senator Enrile, and then Secretary of Defense, admitted in a recent personal biography They lied. of his, autobiography of his, that he staged the bombing of his car. Di ba? yes. To create Fake ambush. fake ambush to create a national emergency. So, yung factual basis na yan, pwede ring laying the basis for falsehood. So, Kaya talagang may trepidation, there's a fear eh. You chilling effect na, very yung chilling effect. At talagang parang, ano ba talaga yung nangyayari? Pero sana may mga ganitong talakayan na kung saan na-explain talaga, because I'm very, very grateful that you have explained it very clearly in terms of peso and centavo. Sa isang katulad na nanay tulad ko na, ganito pala, kulang pala sa pagkukunan to, kaya pala ganito ang nangyayari sa atin. Saka with the present setup, saka yung constitutional provision, ng nationalist provision, pwedeng magkaroon ng enabling laws to make the president power more powerful, di ba? Na pwede siya Tama ka dyan, nationalize. no? Oo. Article 12, Section 2, sinasabi, the state shall develop an independent, di ba? Independent and self-reliant national economy effectively controlled by Filipinos. Walang enabling laws, walang nag-i-implement. At yung Kasi tama ka presidente- dyan ka, Jimmy, no? Ang Constitution, iba din, the Constitution, miski nandun, hindi yan self-executory. Kasi parang framework of law lang yan. And that's why, kailangan natin, lahat ng mga gonggong dyan sa Congress, na mag-enact ng law. Hindi yung, ngayon, what are they doing? Saka yun, What are they doing? Another nationalist provision. Di ba yung the state shall protect, di ba, Filipino enterprises against unfair foreign competition. Wala na nga ang competition eh. Di magtayo yung gobyerno ng kakumpetensyang mga industriya na magpapababa ng presyo at hindi minomonopolize. Kaya pharmaceutical. Ang mamahal ng gamot, Diyos ko, hindi talaga kaya ng Oo nga tao. pala, senior citizen ka na, Oo. may diabetes ka Kaya pa. yung may diabetes na mahirap, mamamatay agad eh. Mamamatay agad. Na-announce pa sa DWIC. Sorry, yung co-host ko may yung that is correct, no? At saka yung mga actually pag isipin mo yung My point is, meron kang inherent powers being given to you by the Constitution and you're wasting it because you have a Congress that is not even acting on an enabling law to implement such constitutional provisions that will give power to address yung economic crisis and develop the economy, because yung economic provisions, yung nationalist provisions is a roadmap towards development. Ang problema, walang nakakaintindi yata eh. Kaya ang gusto nila, hindi na nga na-i-implement, gusto pang tanggalin. hindi Sa lang yan. tsa-tsa. Hindi lang yan, Ka Jimmy, no? Sa dami ng confusion natin, papalitan pa yung system of government natin to federalismo. Na walang nakakaintindi ng federalismo. Hindi nila naintindihan, at this is really crazy. 4 ang magiging Supreme Court natin. Oo. Under federal form of Tapos government. yan, may bagong May Supreme Court, merong Federal Court for Election, Federal Court for Constitutional Issues, Federal Court for lahat yun. 4 na Supreme Court instead of 1 Chief Justice. Yes. We will have 4 Chief Justices. And with 9, basta magulo yan. So, sometimes, it starts nga with, as all problems, as all situations, it starts with accepting na may problema. Correct. So the burning issue really is there a crisis? Is there a crisis? As far as So- some people are concerned, yes, but others, walang crisis. Oh, kasi yung mga economic managers, ginagamit pa rin nila yung global price, yung ng crude.
And then yung force majeure, yung ating sunod-sunod na bad weather, no? Which is killing our agricultural crops, which is killing our productivity. But year in, year out, there's always bad weather. That's no? true. Plus, alam naman natin na climate change yan, ano? So, predictable yan, no? The issue here is, there is time. There is time. Kasi, 2 years pa lang presidente natin. Second SONA lang yan, no? Or third SONA. Parting shot. There is time for the president to clear his act, no? And for the people around him to give sound advice. Huwag naman kayo magbigay ng advice na, sige, arestuhin naman si ganyan, tapos si ganyan, tapos si ganyan. It is distracting the public na nagugutom. So, we're running out of time. We'll start with you, Kajimi. Sa akin, andyan yung solusyon nakasahapag ng saligang batas. Ngayon, bakit ka kailangan umalis dyan para maghanap ng mas malaking sakit ng ulo? So, I'd like to give the table to Dean. I think she can tell some. Dean, kung kayo ay magiging presidente ng Pilipinas, what is it that you would do? I think I'll first address issues pertaining to the stomach, so that when we are all fully filled, then perhaps we will be able to think clearly as to what we should do next. No? And before I end, I'd really like to thank the two of you for inviting me, especially since, do you know that Attorney Kapunan was my bar examiner in mercantile law? Really? Yeah. So parang kinikilabutan ako. Imagine, I was a student, she was my bar 1988. Thank you for passing me now. I will publicly thank you that you give me a good grade. I know. Sabi sa'yo. Thank you. Thank you so much. I didn't know that, Dean. At sa mga nakikinig, I guess in the spirit of 108 days before Christmas, bigyan natin ng pagkakataon. Let us not distrust all the institutions. Yes. We have here our Supreme Court, which is there as a check and balance for all excesses in the alleged abuses of the government. We have Congress that is still here that can enact laws that will address this economic crisis. And last of all, we have the executive. The executive that if he really is true to his campaign promise that change is here, make that change happen, Mr. President. Ito po si Atty. Lorna Patajo-Kapunan. Dito po tayo sa Laban para sa Karapatan. Thank you, Dean Sol. Mabuhay ka. Susunod na po si Karaul. Wala po ata si Ma'am Selly. Sumayin nyo ang programang Laban para sa Karapatan hanggang sa Sabado, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali kasama si Atty. Lorna Kapunan. Laban para sa Karapatan sa DWIC.